72 anyos na lolo patay matapos masagasaan ng tricycle sa Mangaldan, Pangasinan. Insidente sa pool sa CCTV. Nakatutok Russell Simorio. Sa kuha ng CCTV camera, kita ang lalaking ito na nakasuot ng berdeng damit na patawid sa kalsada sa barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Nasagasaan ng biktima ng paparating na tricycle. Nakilalang biktima na si Roberto Reside, 72 taong gulang, na dead on arrival sa ospital. Makita mo naman doon sa CCTV footage na dinownload, medyo pinapara niya but masyadong mabilis. Kaya siya nakaladkad ng mga 10 meters and then pumasa ilalim daw sa tricycle. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng tricycle na wala pang pahayag. Patay ang driver at pahinante ng delivery truck matapos makabanggaan ang pampasaherong bus sa National Road ng Barangay Bukaw, Botolan, Zambales. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nawalan ng kontrol sa manibela ang driver ng bus. Nakabig pa kanan dahil madulas yung kalsada. Tumama siya sa puno. Pagtama niya sa puno, sabay umikot. Opposite direction sila, nagsalubong. Sa barangay Kabalangan, Bantay, Ilocos Sur, makikita sa CCTV ang pick-up na papasok sa isang establishmento nang bigla na lamang sumalpok ang isang rider. Patay ang rider. Sa investigasyon, lumalabas na yung motor nakainom at yung driver naman yung pick-up hindi nakainom. At doon naman sa point of impact, sa inner lane naman, dito sa kabilang linya, nag-execute na rin yung pick-up na sumunod sa isang pick-up pa. Pero itong motor, mabilis din yung takbo. Sinusubukan ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon na makuha na ng pahayag ang mga sangkot sa aksidente. Russell Simorio, 1 North Central Luzon.